back to my channel. A very sweet day to all of you. Sweet kasi ngayong araw na ito ay magluluto tayo or gagawa tayo ng chocolate chips cookies. Nag-request kasi itong mga kasama ko sa bahay na bakit daw ang tagal-tagal ko nang hindi gumagawa ng chocolate chips cookies. Namimiss na raw din lang yung gawa ko. So, ang sabi ko, okay, gagawa tayo. And naisipan ko na i-share sa inyo ang aking recipe. So, kung interesado kang malaman kung paano gumawa, tapusin mo lang ang video na ito. Pero syempre, huwag kakalimutan i-like at i-share ang aking video. So, tara na, umpisahan na natin ang pagluluto.
By the way guys, yung procedure po at ang exact measurements ng ating mga ingredients ay ilalagay ko po sa ating description box below. So that's it guys. Sana po ay nagustuhan nyo yung recipe natin today. At sana ay maturo ko ng maayos sa inyo kung paano paggawa ng chocolate chips cookies. Sarap. Kung nagustuhan niyo po ang ating video for today, don't forget to like at share ang ating video. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, please subscribe at i-click niyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod ko pang mga videos. Thank you for watching!